Hello mga mama! So, ayun na nga. Bilang nagtitrend ngayon yung Facebook avatar, ayun, tuturuan ko kayo kung paano gawin yung Facebook avatar. At bago tayo magsimula, kung bago lang po kayo sa channel ko, just click the subscribe button and ring the bell icon para po ma-update kayo sa aking mga bagong i-upload. Maraming salamat po. So, simulan na po natin. So, una po natin gagawin is punta tayo sa Facebook. Ayan. So, kung makapansin nyo, ayan, ito yung homepage ko. Pero, para po makapunta tayo dun sa kung saan natin i-edit yung Facebook avatar, click natin tong tatlong to. Ito. Ayan. So, click natin yan. Tapos, scroll down lang po natin hanggang makita natin tong see more. Okay? So, next. Ayan. So, kung makikita nyo, ito na po yung Facebook avatars. So, kung hindi nyo po ito makita, ang kailangan nyo lang pong gawin is log out po kayo. Tapos, update nyo lang po yung Facebook nyo sa Google Play Store or sa iOS nyo. Okay? So, click na nga po natin yung avatars na yan. Ayan. So, try it daw, sabi. O, ayan. Ito na nga po yung nagawa kong avatar. So, since tuturuan ko kayong gumawa, let's create new. Okay? Ayan. Wait lang po medyo marami pang ano. Ayan. So, first daw is select your skin tone. So, skin tone natin, hindi naman tayo maitim masyado, hindi naman tayo maputi. So, ito, okay. Ito. Ay, fine yan. Ito to. Yan. So, next. So, pili naman daw tayo ng hairstyle. So, pwedeng short, pwedeng medium hairstyle, ganyan. Tapos pwedeng long hair, ganon, kung long hair po kayo. So ako naman hindi naman ako long hair, undercut po. Wala ditong undercut. May undercut ba dito? Ito na lang. Yan. Bilang one-sided din po talaga ako. So, okay na tayo dyan. Tapos, sa color naman, kung anong color ng hair nyo, ako, black naman talaga ako, pero edit natin siya, gawin natin siya brown. Ayan, tapos makasosyal. Ay, hindi, black ko to. Ayan. So, next is yung shape daw po ng mukha natin. So, ako naman is bilugan. Feeling ko okay na yung hindi naman patulis, hindi naman square. Feeling ko okay na yan. Ito. Ayan, okay na yan. So, next naman po is complexion. Ayan. So, bilang medyo ma-pimples po tayo, hindi po pimples yung mga nakikita nyo pong itong mga to, yan. Freckles po yan. So, wala naman po tayong freckles. So, deadmahin na lang natin yan. Next is lines. Meron po kong lines sa sa may bandang lips. Kaya lang, okay naman yung eye bag. Hindi pa naman tayo matanda. Okay, deadma. Next is yung mata. So, sa mata, ano ba? Ayan. Makikita po natin itsura natin. Ano ba itsura ng mata ko? Hindi naman ako chinito. Ayan, malaki-laki. Ayan, isa pa nga po pala yun. Ayun, kung gusto nyong mas malinaw, click nyo lang to. Ayan, para makita nyo yung itsura ng mukha nyo. So, okay na po yan. Brown po ang color ng hair, ng eyes natin. So, brown. Ay, okay naman yung brown na yun. Ito. Ayan. Brown ba yan? Red? Bulak ba ako?
brown. Okay. So, makeup. Wag na. Lakas makamalandi. Ayun. So, next po sa kilay is makapal po ang aking kilay na patulis sa dulo. Ito. Ayan. Ganyan po ang aking kilay. Color, okay na yan. Black. Black, okay na yan. So, eyewear. Wala naman po tayong salamin. Pero parang cute nang may salamin. Ano? Dead man. Next sa ilong is medyo malaki po ang butas ng ilong natin. Tayo kasasaya ng barangay. Ayan. Malaki ang butas na sarat. Ayan. So, sa lips naman po, manipis yung sa baba, makapal yung sa taas ko. Tama ba? Ito na lang. So, i-pink-pink natin siya. Ay, wag naman OA. Ay, okay na yan. Plain. Pero parang ang cute nung pink-pink. Ayan. Ayoko pale. Next is, wala naman po tayong balbas or bigote. Okay. Deadma. Tapos, sa katawan naman po, medyo majubis ang ating chan, pero hindi naman po OA sa baba. Hello. Ito ba ako kalaki? Hello, laki ko. Ayoko. Bilang avatar to, dadayain ko siya. Bilang avatar, kayo na po mag-ano. Ayan. Tamang-tamang taba lang po. Ayan. So, mahilig po ako sa shorts. So, hanap tayo ng may shorts. Ito na yun. Ay, ang cute to. Mahilig ako sa jogger. Jogger at jacket. Ayan, parang feeling ko ang cute na yan. Okay na yan. So, next is ayan. Feeling ko magandang may headband tayo bilang mamanga. Ayan. O, diba? Tapos, color red. Red ba yan? Ito yung red. Brown pala yan. Ayan. So, idan lang po natin. Ayan. So, ayan na ang aking avatar. Feeling ko hindi ko siya kamukha. Feeling ko hindi ko talaga siya kamukha. Ayan. So, pwede daw natin siyang maggamit sa kahit. O, diba? Ang ganda na. O, feeling ko naman may konting itsurang ganyan. So, skip. Ayan. So, ayan na po. Bilang nagawa na po natin yung avatar natin, pwede po tayong mag-post. Ayan. So, click lang natin yung avatar. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Kung makikita nyo, ayan, nasa mga ano na siya. Emojis, emoticons, ganon. Ay, wala siya dito. Ayan. So, pwede nyo na pong ilagay yung mga avatar nyo. Ayan, o. Ang cute, o. O, diba? Ang saya. O, pag may babating kayong birthday, ganon. Tapos, pag magko-comment naman po tayo sa discard post. Ayan. So, halimbawa, magko-comment tayo sa mga alam naman natin ang dami-dami. Ayan. Ito si Terrence, friend ko to. So, halimbawa, magko-comment tayo ng kasamang ating avatar. Ayan. O, nakikita nyo po dito sa baba. Ayan, o. Ayan. Ay, hindi. Ayan. Ito. Mataray. O, diba po? Oh, ayan na yung avatar ko. Arty lang. Ayan na po. So,
Ngayon, gawa na lang po kayo bilang nagte-trend nga po si avatar natin or si avatar dito sa Facebook. So, kung meron pa man po kayong tanong, comment lang po kayo sa baba. At pipilitin natin gawan ng vlog yung tungkol dyan. So, again, kung bago pa lang po kayo dito sa channel ko, just click the subscribe button and don't forget to click the bell button as well para ma-notify kayo sa lahat ng i-upload ko. At saka nga po pala, nagla-live din po ako paminsan-minsan para po sa lahat ng mga bagong YouTubers. So again, this is Mama Ron, ang ambisyosang mama. Ingat-ingat lang po tayo sa lahat. Bye-bye!